Hello mga badak! Magandang buhay! So today, itutur ko kayo sa USA! Charot! Joke lang! So now, andito tayo sa Fukuoka, Japan! Disney Pixar in Japan! So mga badak, for me, ito yung pinaka-bonggang, pinaka-exciting kong vlog. Charot! Kasi since the beginning, love ko yung Disney movies. So now, ma-witness natin kung paano nila ginagawa yung filming, yung mga set ng camera, and more. So, enjoy watching, relax while learning. So, here we go! Junjun trying to fix the eyebrows and the eyes, but he couldn't since we don't know how to manage how to use the tool. So just having fun, and yes, it's fun. Oh, dili siya mahalin. May tanaw. Flex well done. Sorry, di ka balo. Kaway so. Sorry. So, ganito pala yung mga ganap, no, sa The Cars movie. So, isa ito sa favorite ng anak ko nung maliit pa siya. Paulit-ulit talaga niya itong tinitingnan. So, I can't imagine ganito lang pala, no. Pak na pak. So, isa to sa mga pinaka-favorite ng anak ko, itong mag-assemble ng mga robots or anything na mabusisi. So, wow, nag-enjoy siya. Ganyan din pala sila sa loob. What's that, John? So, ma-learn talaga yung bata pag dito natin dinadala, hindi sa mga nonsense na lugar. Sa mga interesting na maka-learn sila. Kawaii na. Kawaii din. So, ito na naman si Finding Nemo. It's so cute, so cool.
Ganito pala pag mag-change ng kulay, no? Wow. So, ito naman yung Monster University. Wow. For real. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, if the light shines through, if you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? What you want, bro? Check. Oh. Asuko ni mo tayo. Okay. Easy. SS1. Paulit lang yun. Sa medical, pag ako nga okay, wala na kang tawag lang siya. Parang sinada. So, this is Pixar. Interesting place and maybe not. Okay, so you check. Bye bye and thank you for watching. Peace, love.